welcome back to my channel. So panibagong araw, panibagong vlog na naman ang ating gagawin ngayon mga tol. Nandito ako sa may Dao, Mabalacat, Pampanga. Ayan, pupunta tayo sa may Porac, Pampanga mga tol dahil may sikasuin ako doon. So simula dito traffic. Dito pa lang traffic na no. Kala ko kahapon wala nang checkpoint. So medyo maikot na naman nata rito. Napakahaba ng pila. So maraming salamat sa nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag niyo po kakalimutan pindutin yung bell para po lagi po kayong updated sa mga videos na i-upload ko. Maraming salamat po sa inyo. Nahihirapan tayo dito. Grabe. Nakahaba. Bahala na ka i-check lang yung ID. Kaya tayong pumunta dito sa may main gate. I-update natin yung mga pumapasada dito sa may Mabalacat sa may gate. Pero yung mga Balibago, ayan Balibago, checkpoint Angeles, ayan may pumapasada na. Walang tao dito sa may Astro Park, ay sa Lakot. Dati marami nagbabasketball dyan ngayon wala, bawal. So ito may pumapasada na. Mga blue taxi. So ito. Ayun yung mga pumapasada rito. Meron na. Ayan Balibago. Tsaka SM Main Gate Dao. Ayan. Yung wala lang dito yung mga pumapasada sa loob ng Clark. Wala akong nakikita dito. Dati puno yan yung pumapasada sa may Clark. Ngayon ito lang yung mga Clark Main Gate Dao. Yan, yun lang pumapasada ngayon.
Saka yung mga taxi, ayan, yung mga nagta-taxi. Ito yung mga nag-checkpoint eh. Ayan o. Checkpoint Oli Angel, ito biyahe ng ano ito, Angeles. Ayan yung mga jeep nila oh. May mga separate na ganyan oh, para safety. Ayan o. Yung mga nakaarang na plastic. So ayan guys ha, biyahe na tayo sa may Angeles City. Johnny's Supermarket. Ito yung Converge. Yung babayad ng electric to. Diretso tayo papunta ng Angeles. Casino, ewan ko lang, bukas na. Ay, bukas na bang casino? Wala pa. Wala pa. Ay, magkakasino siguro yun, kaso sarado pa. Ito yung dating Savers oh. Savers Mall, dito lang, ayan, may best restaurant na siya ngayon. Kopong, gusto nyo kumain, ayan no? Filipino food. Simula na yung kopong. Ito si Dulce, pagkakakomputer lang. Si Ann Garamata, si Sir Noel yung nasa ano siya, nasa si Sir Noel. Pero nasa ibang box kasi nakalimutan ko lang saan ko. Saan ko ayan. Lakas ko ngayon yung mga delivery food. Mga ganyan. Etong papunta ng San Fernando. Sa Fernando, dito pupunta tayo Angeles City. Ito yung mga bumabasada dito, yung mga checkpoint ulit. Ayan, ang ganda pagkagawa ng mga ano nila oh. Yung mga disinfected pa sila. Pasensya na kayo kung hindi nyo gaano naririnig yung boses ko mga tol ha. Kasi wala pa tayong ano eh, mic, wala tayong mic sa kailangan pa ng ano, adapter mic. Wala akong nabili sa Lazada. Alam ko yung bago nun 3,000. Simula rito, ito traffic na rin dito pag ganyan oras. O basta sa Angeles ganyan traffic dito so may crossing, ito crossing na to. Ayun yung Aling Lusing, si Sisig Queen. So traffic ha, wala, papatay
Hintayin ko muna, baka mainit kayo eh. Ayan, dito na tayo sa may Angeles City mga tol. Ano ngayon? Martes. Oh, Martes. Ay, kargaan ng sapang bato. Ayan. Kulay ng log na pula. Yung buro. Traffic dito kasi yung mga papasok dito eh. Tignan nyo naman yung kalsada, napaka-ikli lang oh, napaka ano lang, two-way lang eh. Pakasikip. Yung bus terminal na ano, Philippine Rabbit. Wala tayong nakitang bus na rabbit. Balikan nyo yung ibang hindi nyo pa napanood sa aking mga vlog mga tol ha. Marami tayong vlog ngayon. So, may traffic talaga dito no? Sa may Angeles City na may traffic tayo. Ay hindi, sa may ano to eh, sa may Lorraine may traffic tayo dito. Oh, tignan nyo naman yung kalsada, tapos marami pa nakaparking sa may gilid. Oh ha, ito talaga oh. Forma ni kuya oh. Oh, forma ha. Oh, mga pumasok. Mga tuba. Sa Metro Bank pala to eh. Dati yung sa taas na yan, KFC yan. Kaya ay wala, sinarado. Jollibee, Chowking, KFC dati to eh, sarado. Ito yung San Nicolas, Jollibee Rotonda. Ito punta ng Pangpang to eh. Araw-araw lang. Ayan, dire-diretso lang tayo papunta ng Manibao dito. Ito may pumapasada na rin na Villa Pangpang papunta ng San Fernando. So yan na mga tol ha. Pinakita ko na sa inyo yung ano, Angeles City, Balibago, saka yung main gate ha. Lagi lang kayo manood sa aking mga video mga tol ha. Diretso lang tayo. Dito nasusawan ng bayan, tayo natin bukas na. Tapos hanggang doon ay tatapos ko na yung video. Tignan lang natin yung ano saka Totobit bukas na para magkita ng mga kababayan natin. So yun, nakita ko na bukas na yung mga Totobit. So yun no, ayun, susawan ng bayan. Yan, bukas na pala. Ayan, kung gusto nyo kumain ng Totobit, okay na. So yun mga tol ha, hanggang dito na lang muna yung pagbibigay kong update sa inyo. Maraming salamat.